This is Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. At syempre naman si DJ Abby. At meron nga tayong gustong i-shoutout ngayon. DJ Abby, take it away! Ayan, syempre gusto ko lang i-wish ng happy birthday kay Chi, ang aking kaibigan. And praying na sana'y siya laging healthy at ma-reach niya rin ang kanyang goal na maging rich mommy. Wow! Ilang taon na ba yung friend mo na yan? Anong pangalan nga ulit? Chi po. Chi. Yeah. Ilang taon na yung si Chi? Magto-22 na. 22 na po today. Tapos working na siya? Working and studying po. Working student. Sa St. Paul din siya? Yes po. Wow, anong trabaho niya? Parang sa call center din po siya ngayon. Ay, wow. Yes. Super nice. Alam mo na, elibs ako sa mga estudyante at the same time nagtatrabaho. So, sarili niya yung pinapaaral niya? Hindi po. May nagpapaaral din po sa kanya. Pero she's also providing for herself. Okay. So, kaya mo ba ito nasasabi na may nagpapaaral din po sa kanya kasi ikaw ba ay isa ring pinapaaral? Yes po. Okay. So, ang wish mo sa kanya ay magkaroon siya ng maraming pera? Yes. Kasi syempre, as magastos din, kailangan naman din po ng pangsarili. Ay, totoo naman yan. So, kahit na may ibang taong nagfe-finance ng iyong studies, iba pa rin yung iba mong pangangailangan sa buhay na kailangan mong gastosan. Totoo. That's why nag-apply siya ng trabaho. Ganun palang diskarte ngayon. Actually, marami akong mga nagiging student radio jocks na guest na working students. Sabi ko nga, ang gagaling naman dito sa time management kasi ako dati parang wala pang akong boyfriend, partida ha. Hirap na akong i-juggle yung oras ko. Totoo po. Pero kayo nagagawa ninyo na mag-juggle. Anong technique? Pag ganun po, na-experience ko na din po kasi yung nag-work habang nag-aaral. Okay. Ang ginagawa ko po usually is tina-time management ko siya. For example, 30 minutes, sisingit ko si work. Tapos merong ding, mas maraming time ako sa school kasi kailangan talagang magawa or i-accomplish yung task. Tapos if kailangan talagang rush na need boss, na kailangan gawin agad, yun yung mas maraming oras na gagawin. Tapos madalas magpupuyat na lang para maisingit yung ibang task. So uunahin munang i-prioritize etong si school. Pero kapag dumami yung workload, yan na, baliktad naman na po. Depende sa hinihingi sa iyo. Yes po. So paano mo pa nasingit yung love life mo nun? Ang nangyayari po, naka-vid call habang nag-work din. So it works. Yung mga kasi ganon. Kasi time po na yun, online pa. So pandemya. Flexible po talaga yung time somehow. Okay. So, marami ako nabalitaan din ng mga estudyante na nagtrabaho dahil nagka-pandemya. Yes. Kasi naging mas flexible sa kanila yung trabaho Opo. At ang laking factor nung nag-work from home ka. Kasi at the same time, you can do your online classes. Opo. Kaya ma-juggle mo talaga yung time mo sa work and at the same time sa studies. Sana all, no? Yung trabaho pwedeng i-work from home. Nagpaparinig ka po yata, DJ. Ay, halata ba? Charot! Biro lang. Pero kung totohanin, why not, diba? Yes. Kasi nagbabago naman din yung panahon diba? With the prevalence or with the innovation that we are having right now because of technology, hindi naman malabo na magkaroon talaga ng invention na mas mapapadali pa yung way of life mo, yung trabaho mo. The reason why may mga ganitong klaseng flexi terms sa trabaho or sa school ay dahil nga sa pagbabago din ng panahon. Yes. Diba? Dahil din sa mga nangyayari sa bansa natin o worldwide or dahil din sa tumataas na presyo ng gas. Bilihin din, lalo na. So, gets ko rin yung binati natin kanina na nagba-birthday na ang goal talaga niya ay yumaman. Hey. Kasi kaya tayo nahihirapan ng ganito dahil
ang hirap maging mahirap. Totoo naman po, syempre. Pag ang dami na nating bills, kailangan natin ng maraming racket, trabaho. So, ikaw, as a student, ano pa yung mga malaking pinagkakagastosan mo aside sa tuition fee mo? Para sa akin po yung everyday gastos such as pagkain, Diyos ko po, pagkain and syempre yung pag-print ng mga requirements, gano'n. Magkano na ba photocopy ngayon? Ngayon po, photocopy, 5 pesos. Short. Pero since... Short bond paper? Short bond 5 pesos? Photocopy? Tapos pag long bond paper? Pag long bond, mga 6 po or 7 pesos. OMG, 5 pesos per page? Hindi siya back-to-back? Hindi pa po yun back-to-back. Sa iba po. OMG, ang mahal. 5 tsaka 6 pesos. Pag nagpe-print pa naman po kami, maramihan. So let's say 6 pesos yung print, colored po yun. And that's short bond pa lang yun. Tapos times 17. So, magkano na agad yon. So, ayun po. Ba't times 17? 17 pages po kasi yung piniprint. So, ang dami po talaga. So, what more kapag nag-thesis na kayo? Imagine ninyo, ang gastos nun. Tapos, may mga revisions pa yon. Tapos, ipapabookbind mo pa. OMG, ang laki na nung 5 pesos per page, ha? Pangdagdag din po yun sa bayad ng jeep, syempre. Oo, pamasahe. Magkano na ba pamasahe ngayon? Yung pamasahe po sa estudyante, 11 pesos. 11 pesos. Tapos sa iba naman po, yung sa e-trike, 20. Ganon. May ano po kasi may e-trike or tok-tok tawag nila. So yung e-trike, legal na pala sila? Legal ba sila? Hindi di po. ba? Hindi po. Hindi pa, di ba? Kasi I think kinakailangan na ng... Mag-register pa po sila. Alam ko i-regulate na yung paggamit ng mga e-bike ngayon eh. And salamat naman at narinig ng gobyerno Yun po yung nadinig nila. Kagustuhan natin. Pero hindi masyadong 100% or guaranteed na safe na sumakay ka ng tuk-tuk. Pero meron naman yung tricycle, yung sa mga toda-toda. Yes, ito yung cleared talaga ng barangay, diba? Registered sila. Registered. So magkano na special ngayon? Pag special po, 50 pesos. Pero may iba po na... 50 pesos special? Meron po iba mas mahal kasi sa layo po na hahatidin yung kilometro. Kasi may computation yan sa kilometro, diba? Pero kapag hindi ka special... yun po yung di ko ginagawa kasi special po ang ginagawa ko palagi. Ay, kasi special. Special din po ako eh. Kasi gusto mo maramdaman na special ka. Pero kasi dati, nung sumasakay ako ng tricycle, dyan sa may bandang Teheron eh. Teheron ba yung Teheros? Teheron po. Teheron, ayun. Teheron, dyan sa may Santa Ana. Ang tricycle nun, kung hindi ako nagkakamali, 11 pesos. Ang mura. Oo, 11. Tapos may 8 pesos. Basta naabot ako yan, 8, 9, 10, 11. Tapos special, 25 pesos. So, 25 or 24 pesos. 8 times 3. Ilan ba yun? 24, no? So, yun. 8 pesos, naabutan ko yung sakay sa tricycle ng ganun. Tapos gusto ko yun dun ako sa may puwetan. Puwetan talaga! Gusto ko dun sa likod ni Manong driver sumasakay. Kasi ang presko, diba? Hindi kasi siksik sa loob ng tricycle. Oo. Tapos nakaladlad lang yung paa mo. Bahala ka na kung mapapasok ka ng tambutsyo. Diba? Ganon yung peg. Tapos ang bilis lang ng biyahe kasi marunong sila lahat sumingit. Pero ngayon, ang hirap sa pakiramdam na malaman na ang laki-laki na rin ng pamasahe ngayon. Pero deserve din naman na mabayaran ng tama ng mga tricycle drivers natin, ng mga jeepney drivers natin. Kasi ang laki na rin ng gastos natin sa gas. Totoo. Imaginein mo, may parking pa. Yun pa, yung bayad sa parking ngayon, 50 pesos. Tapos pag lumagpas ng 3 hours, plus 10 or 20, gano'n. Diba? Grabe na talaga inflation ngayon. Kaya sa bahay na lang kayo. Sa bahay na lang, no? Pero parang ang sarap na lang maging hotdog, no? Hotdog talaga. Yung parang wala na lang tayong pakiramdam. Bakit kaya tayo nabuhay bilang tao, no? Pwede naman tayong maging halaman na lang. Charot lang with the rod. Basta ang mahalaga dito, kabisyo, ay kumikita tayo ng tama, diba? Wala tayong natatapakang tao. Amen. At higit sa lahat, ipinagdarasal natin yung mga pinagdaraanan natin sa buhay. Ayan.
Ayan. So anyway, ang dami pa namin pagkakwentuhan. Kapiling nyo pa rin si DJ Rocky. At ako naman si DJ Abby. Dito lang yan sa Love Radio Academy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ang ating next song ay... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!